Hi, my name is Reynold. In this video, share ko sa iyo how to create a subdomain website sa account mo sa Builderall. May ginawa akong video how to buy a domain name uh, sa loob mismo ng Builderall. Ngayon, after mong mabili yung domain name, ah, uh, pwede, kang, pwede mo na itong i-connect sa, sa website mo or sa sales panel mo. Tapos, ah, uh, pwede ka rin mag-create ng another website or another Uh, sales panel with the same domain name. Pero lalagyan mo siya ng subdomain. Yan. So, ngayon, share ko sa iyo paano gawin to sa Builder All. Kasi pagka naka-ano ka, naka-premium plan ka sa Builder All, pwede ka mag-connect ng 15 domain names. So, 15 na domain na binili mo. Yung 15 domain name na to, pwede mo lagyan ng subdomain Ito yung sa premium Plan. Ngayon, kung naka-builder plan ka na, which is uh, $30 per month, pwede ka mag-connect ng isang domain name sa account na to plus 5 subdomains. So, ibig sabihin, another 5 website na pwede mong gawin using the subdomain. Yan. So, same domain name, lalagyan mo lang ng subdomain. Tapos, up to 5,000 email subscriber. Ito yung kung may email marketing ka, yung dami ng email na pwede mong uh, maging subscriber mo sa email list mo is up to 5,000 subscriber or 5,000 email. Meron din tinatawag na free plan ng Builder All. Under this plan, yan, hindi ka pwede mag-connect ng domain kasi naka-free ka. Tapos yung ano mo, yung, uh, yung website na gagawin mo is may banner ad, may ads ng Builderall. Ito naman yung panel club. Ito naman para kung gusto mo maging affiliate ng Builder All. Kasi may mga ready made panel na siya na pwede mong i-promote using uh, this panel club. Pwede mong i-promote ang Builder All using this panel club. Kaya maganda, dito ka na lang muna kung medyo hindi yung pakaya premium plan, which is $30 per month. Pwede ka na mag-connect ng one domain name at pwede ka pang mag-add ng five subdomains. So ngayon, share ko na sa iyo paano mag-add ng subdomains sa account mo sa Builder Yan. Sa so, stay tuned. Ngayon, pag nandito ko na sa Builder All, ito yung dashboard mo. na? No? Uh, by the way, kung wala pa kayong account sa Builder All, lagay ko na lang yung affiliate link ko dyan sa description ng video na to. Ngayon, to create a subdomain, yan. Siyempre, punta ka dito sa website builder ng Builderall. So ito yung mga website na ginawa ko no sa dito sa Builderall. So ngayon mag create lang ako ng bagong site. Create new site. Uh, gamitin na lang natin ng template para mabilis. So ngayon ito yung uh, mga template na pwede mong gamitin sa na mag-create ng website sa Builderall, no. So pili na lang tayo ng isang template dito. Yan, for this uh, subdomain purposes lang naman na tutorial. Let's say, uh, itong coffee shop na website. Yan. Click mo lang yan. Tapos malo-load yung template na to. Yan. So, itong website na to, or itong sales panel na to, meron siya kagad 1, 2, 3, 4. 4 pages, no? So, ang natin dito, yan, kung gusto mong i-check, yan. So, hindi na natin gagawin yung editing kasi yung subdomain ng tutorial. na. No? Pero pwede mong uh, edit tong page na to. Yan. Let's say, tapos ka na mag-edit. Yan. Tapos mo nang edit mga pages. Pwede mo nang i-close to. Tapos, click mo yung republish. Tapos, pwede mong i-connect yung bago mong subdomain dito. Yan nakalagay naman dito, connect domain. Yan, cancel. Or, pwede kang pumunta sa pinaka dashboard ng Chita. Pag nandito ka, pwede mo rin i-connect yung subdomain mo dito. So, connect domain. Yan, Three dots. Click main click mo yung three dots, tapos click mo yung connect domain. Ngayon, tingnan muna natin kung ano yung domain name nito. So, ito yung pinaka domain name niya no yung ginagamit ditong domain name kasi hindi ka pa nag ng sarili mong subdomain or sa sarili mong domain name ang ginagamit ng domain name is yung builderall.com yan ngayon ito naman yung digitalph.com ito yung pinaka main domain name kung mapapansin mo ito yung digitalph.com yan So ngayon, ang gagawin natin is a uh, uh, full different uh, website pero lalagyan lang natin ng subdomain which is ito nga, itong atong example natin ngayon yung coffee shop kanina. So ang gagawin mo lang is click mo itong three dots tapos click mo yung connect domain. Tapos dito lalagay mo yung yung pinaka uh, domain name Ngayon, para mag-add ng subdomain, lagay mo lang dito sa harap. na. No? Let's say, copy shop, yan yung subdomain. Ito yung pinaka main domain name, digitalph.com. So, ganun lang maglagay ng subdomain. Na. Then, click mo yung save. Make sure tama yung spelling. na. Then, click mo yung save. Save. Ayan. Lumabas na rito. Domain name successfully connected. So, kung uh, may time na may propagation time to, check mo lang na no? pagka, pagka minsan, um, kasi i-coconnect niya yung domain name, I mean yung subdomain name mo, dito sa generate mong website. So, minsan may mga propagation time lang. So, i-post ko muna itong video na to, tapos mamaya babalik ako to make sure na na nagwo-work na yung website. So ngayon, uh, chinek ko na. Yan. Nagwo-work na yung website. Pag kinlik ko ngayon tong website na to, yan. So ito na yung bago kong subdomain website. copyshop.digitalph.com Kung mapapansin mo, a full separate website, a new separate website or sales panel pwede ka mag-create dito sa sa ano mo, sa pinaka main domain name mo lalagyan mo lang siya ng different subdomain Yan. kasi ang digitalph.com ko yung pinaka main website ng digitalph.com is ito Yan. tapos yung ilagay kong subdomain gumawa ako ng bagong website na nag-create ako ng bagong subdomain dito copyshop.com copyshop.digitalph.com. Yan. Kung mapapansin mo, HTTPS na rin siya. So, may SSL na rin siya. Site secure na rin yung subdomain na to. So, yon Ganun lang mag-create ng uh, subdomain website dito sa account mo sa Builder All. So, pag nasa 29.90 per month ka na Builder Plan, pwede ka mag-connect ng one domain name tapos up to five subdomains. Ibig sabihin, meron kang total of 5 uh, subdomains na website sa isang Builder All account. Thank you for watching. My name is Reynold. Kung first time mo dito sa channel na to, please subscribe to this channel for more BuilderAll uh, Builder All tutorial. Kung may question ka, lagay mo na lang dyan sa comment section. Kung nagustuhan mo itong video na to, please give me a thumbs up. Yan. See you and I'll see you sa mga susunod na video. Bye!